Sa gitna ng disyertong ito, paano nga ba dumidiskarte ang mga OFW para sa kanilang buhay upang mas malaki pa ang kanilang maipapadala sa kanilang pamilya? Yan ang pag-uusapan natin ngayon, mga kabayan. Kaya kung paano dumidiskarte ang mga Pilipino sa kanilang buhay, heto na kabayan, without further paligoy-ligoy pa, pag-uusapan natin yan. Sa gitna ng disyertong ito, sino ba naman ang mag-aakala na may mga village dito na tinitirahan ng mga iba't ibang lahi? Nandito yung mga Pilipino, Indiano, Nepali, Pakistani at iba pang mga lahi. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, ay please kabayan, don't forget to subscribe with this channel and hit now the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-like mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. At heto na mga kabayan, alam nyo ba na ang unang-unang ginagawa ng mga Pilipino dito na manggagawa ay ang pag-overtime para madagdagan ang kanilang kita at upang maipadala nila sa kanilang pamilya, lalong-lalo na sa pangangailangan ng kanilang mga anak na nag-aaral sa mga kolehiyo, high school at pupils or elementary na tinatawag natin. Yan ang laging pinagsasabi ng ating mga kasamahan dito, kaya sila nagsisikap. At alam nyo ba na may mga may edad na hindi pa rin makauwi-uwi dahil nga sa sitwasyon na ganyan. Karagdagang ginagawa ng mga Pilipino dito mga kabayan ay ang paghahanap pa ng kanilang sideline. Marami dito ang mga gumagawa ng sideline mga kabayan, kagaya ng pagluluto ng pagkain, paggagawa ng tuyo, paggagawa ng mga pansit, mani at inilalako sa mga kapwa Pilipino dyan sa daan. Kaya't ganyan ang mga diskarte ng mga Pilipino na nandito sa abroad. Kaya't kung nag-abroad ka at nakikita mo na hindi sapat ang iyong sinasahod, kabayan, malalaman mo dito ang mga ginagawa ng mga Pilipino. Kaya't saludo tayo sa mga kapwa nating OFW dito sa KSA. Dahil sila ay nagsusumikap. Ang isa pang karagdagang dyan, ang iba ay sumusubok na rin ng pagbabloging, sumusubok na rin ng pag-affiliate marketing at dropshipping. Marami na rin po ang gumagawa niyan at sa awa ng Diyos, sila naman po ay nagtatagumpay. Ang pangatlo mga kabayan, kahit ito ay risky, ay ginagawa pa rin ng ating mga kababayan. Dahil gustong-gusto nila na madagdagan ang kanilang sahod. At sino nga ba naman ang aayaw sa mas mataas na sahod? Ngunit ito lamang ay nagkakaroon ng isang side effect o di kaya epekto sa buhay ng mga OFW. Ang mga iba po ay lumilipat ng kanilang employer. Ngunit yung mga iba nating kababayan ay hindi sila nagtatagumpay sa kanilang paglipat sa ibang kumpanya. Dahil ang kanilang nalipatan, minsan ang kanilang sahod ay pumapalya. Kaya't mga kabayan, ang balitang ito ay totoo naman po. Dahil sa ganitong sitwasyon, minsan ang mga Pilipino ay napapasugal sa kanilang ginagawa. At yung mga iba naman, dahil sila ay nagsikap at nagtraining at sila ay nagbusisi ng mga kanilang lilipatan na kumpanya, sila ay pinagkalooban ng Diyos na yung iba ay nagtriple, nagdoble ang kanilang sahod. At ito po mga kabayan ang diskarte ng ating mga kababayan kung paano nila nadadagdagan ang kanilang kita dito sa Saudi Arabia. At sana mga kabayan, sa narinig nyo ito ay maunawaan ninyo ang kalagayan ng ating mga kapwa Pilipino dito sa KSA. Kaya hanggang dito na lamang po ang vlog kong ito. Maraming salamat po sa inyo mga kabayan at sa lahat ng aking mga subscribers at sa lahat po ng mga taga-Waigdaya, Candon City at Candon City. Shout out po sa inyong lahat, maging buong Ilocos at buong Pilipinas. Shoutout po sa inyong lahat. Nawa mga kabayan ay magtagumpay po tayo sa ating buhay. Panatilihin po natin ang Diyos sa ating buhay na siya'y nangingibabaw. At pangalawa, ang disiplina at mahalin ang ating pamilya at ang ating bayan upang sa ganoon tayo ay magtagumpay sa ating buhay. Kaya hanggang dito na lamang po ang vlog kong ito. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang sasabi sa inyo, go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ito po si Mr. Bernard ang nagsasabi sa inyo, God bless you po.